Magdulot magandi.
Tagilingon mo sa pat. Tapos pag mali ka, nailagos mo. Kumain din ba?
Dahil ko manapasaya.
Iniwan mo ko nga.
Hindi maiwasan pa. Apple pa siguro yun. Check out. Ada resiko mo. Do. Sabi ako. Bakit ito po system? Nagiging yun. Sakali pa na lang. Dito. Paki ko rin. Ano?
Nag-look pa ba ka? Nag-look po. Parko?
Pag may nag-out, dahil pa man. Kaya,
Uy, mahulog ka dyan. Palak-palak ka na. Tama, gusto ko yung mga baratong utong. Ayan.
Yan, no? Palagay lang. Wow. Yan, dyan. Di ba ako kape?
Buwan na. Laban truck. Hindi na kami nakauli. Uli na, dali. Ayaw na kami dito.
TV? No, pag kita doon. Sarado na.
Nagibo ka pa din. Nagibo ka. Nagibo ka. Katalan mo daan. Yung wala na ni ibar mo na liwagan. Ulo pa lang sa diyan pa di kayo po. Nalubot yung cellphone kaya tulas-tes lang yung cellphone balag-balag. Ako mga kakalwagan. Wala ka sa kita.
Manok clear, Ay. Ha? Sama, pero. Pwede na. Kaya kami kung dalas mo ikaw. Diyan kami sa luwa. Ngayon, isa. Ang sarap. Tapos,
palikod mo.